artist for architecture. So, ang style niya, very modern. Art Deco, Art Nouveau. Reception ng opera, di ba? It's too intellectual. And it's not the slow harmony, the soothing harmony, effort na malalakas, no? So, anyway, descanso. Descanso means, manggaling kayo sa labas, dito muna kayo papastay. Descanso means to rest. So, yun po rin ang purpose, pero actually, before you can go up to the main floor, parang i-announce muna kayo. Opo, nandito po. Oo. Maintenance ng bahay. Okay, you will reach, let's pakain, which is a natural para makakain. Lahat gawa na. Oh, gusto ko yan. Ilang bang, ano yan? Oh, mahal. Maliit. Before, it was more complex than that. Dito, customize. Una, i-sketch in pencil. And then, papapilian ka, ano bang bato gusto ninyo? Anong encaste? Kaya naman, umpisahan ko na ang aking lecture sa inyo kaugnay. Ano ba at paano ba nagsimulan tinatawag ng pabalat? Saan ba ito nagmula at ano ang malalim na kaugnayan nito sa kaluluwa natin bilang mga Pilipino? So, babasahin ko na hanggang sa dulo, gugupitin na ganon. Mukha naman. Kasi ako, iniikot ko kagad dun sa outline. Okay. Isa pa. Okay lang po. Isa pa. At malinis na ako. Sa mga Espanyol, may ganito na nagunting. Meron na po, nakakagawa na po.
dropping ng pastillas. Kaya hindi naman sabi ka. Kasi I'm not searching and I post pictures. So you can have it. And then if you have questions, baka naman I can